Hello mga kajukans. Mga kasilip ha. Ay mga kasilip pala. Ulit.
Kaya sir yung post-it. Ito niya sir, ito niya. 28. N28 sir. Kapit sir. Yan, ganyan. Oo nga. Go with IG. Yes, smoke. That's vitamin C. Cigarette. Ba't panan din? $20. Ito yung isa? Pagkadikit lang? Pagkadikit lang sir.
Gagawin. Ah! Okay, 20.